Let's call in our next guest from the movie Bahay na Pula. Give it up for Marco Gumabaw. Marco! Yon, what's up, guys? Hi, hi. Magandang hapon. Welcome to Showtime Online. Alright. Yeah. Mm-hmm. Kumustahan muna tayo. Ano ba pinagkakabalaan ni Marco, siyempre bukod sa pagpo-promote ng iyong bagong pelikula? Ayun, siyempre, bagong taon, no? So, siyempre, nag-Christmas, di ba? So, tumaba tayo lahat. So, ngayon, balik workout ako, balik diet, at the same time, busy rin ako sa golf. Sobra na, nagugustuhan ko mag-golf lately, and yun, nag-practice-practice ako, and at the same time, siyempre, business on the side. And yun, promote. Ayun. Totoo ba kapag nag-golf, talagang business ang pinag-uusapan? Oo nga! Depende. Pag nag-golf, automatic. Di ba pwede mag-usap ng kabastusan kapag golf? Bawal ba? Standard. Pag tayong dalawa, Nico, baka pwede pag-usap. Pwede. Ayun naman. Pwede naman pala ako mag-golf. Baka pwede pag-usapan. Ano, iba pag-usapan natin. So yun ba yung bago sa'yo, Marco? Parang kasi sabi mo kanina, pagpasok ng 2022, you started working out and playing golf. Or ano ba yung, kamusta ba yung pasok ng 2022 sa'yo? Okay naman. Well, 2022... nakakatawa, no? Kasi syempre, medyo yung pandemic, medyo nafe-feel natin, medyo nagla-lighten up na, medyo naging okay na. Pero syempre, nung pagpasok ng 2022, surge, diba, nung Omicron. So, lahat tayo nasa bahay lang. So, ayun, syempre, para sa akin kasi pinaka-importante is yung health natin, diba, overall health. So, always, bumalik ako sa workout, bumalik ako sa diet, because syempre, health is wealth. Kung lagi tayong may sakit, hindi tayo makapagtrabaho ng maayos. So, para sa akin, yun yung first na priority ko para this year, yung health muna. Para yung iba ang susunod na lang. Oo naman. Tama naman. Yes, napaka-importante ng health na. Pero ito, Marco, sa dami ng pelikulang nagawa mo na, ano ba ang dream role ni Marco Gumabaw? Ako, well, di pa ako nakagawa ng action movie, no? Or kahit na anong ganong klaseng action. So gusto ko rin gumawa ng action soon. Kaya sana maging puso na ulit yung action, di ba? Kasi ngayon, medyo puro ano eh, puro mga love scenes, mga ganyan. Wala eh, ano na ako dyan. Dejo ka. Gaano ka-action to, Marco? Yung, gaano ka-action yung pag tinamaan ka ng bala, ikaw din maglilinis ng sugat mo? Yung... Tatanggalin mo yung bala sa katawan ko, tapos okay, ibabato ko dun sa bumaril sa akin, di ba? Ha, ibabato. Ganon! Ganon ka-action. Tapos, gaganon din ganong leading lady, oh, yung may sugat ka dito. May sugat ay ka, Marco. Yan ba yung mga gawain mo, Nico? Yan ba yung mga gusto hindi, nakapanood ko lang mga action hindi, movie. Ganyan kasi si Nico, kaya alam mo, sinasuggest din niya sa'yo, Marco. Pero sino habang artista pa ang gusto mong makasama yung magpupunas ng ganito mo? Tiyari, hindi, isang project. Oo. Naku, sino nga ba? Wala. Ako naman, di naman ako choosy kung sino mga makakasama ko. Kahit sino, actually, mas masaya nga kung marami ka nakakasama or nakakapareho sa isang pelikula, no? Pero ako, dream role ko talaga yung makasama si Nico sa isang BL series. Eh. Ay! Ako, sino ang nasa ibabaw at ilalim? Yan ang katalo. Adalan yan. Okay, rated PG. PG tayo dito. PG tayo dito. Kami, man sa buhay, mayaman, saka mahirap, Marco. Sa mga BL series, siyempre, may mayaman. Pag sa buhay, gusto ko yung nasa taas. Kaya, angat ka oh, sa buhay. Yun, yun. Yun, yun. Mayaman, may mahirap. Lilinawin. Lilinawin. Pag ano, diba? Pag sa success story, dapat lang tayo sa taas. Oo. Yeah. Ayun. Ikaw na ba? Humble lang lagi, humble. Tama nga naman. Pero ito, pag-usapan natin itong ano, bahay na pula. Tungkol ba saan itong kwento nito? Ayun, yung bahay. Kulay pula siya. Ayun. Ayun, tapos! Ang description niya. Ang ganun lang. Okay, yan. Yung bahay, ang ganda. Siyempre, yung storya nito kasi, si Julia Barreto at si Cian Lim na mag-asawa dito sa storya na to, sila may-ari ng bahay na sa ancestral house nila, kumbaga. So gusto nilang ibenta, gusto nilang... ayun, gusto nilang ilipat actually, yung buong bahay, gusto nilang ilipat sa ibang lugar, tapos ibenta yung lupa. So ako, yung character ko dito, ako yung assistant sa mayor, so ako yung tutulong sa kanila. At the same time, ex ko si Julia Barreto dito sa pelikula, so medyo may konting gusto pa ako sa kanya dito. At ayun, so dun tatakbo yung storya, more on thriller suspense talaga to. Hindi siya yung parang horror na parang yung mga The Grudge, hindi yung mga ganyan na horror, more on suspense, thriller. And ayun, ako sa totoo lang, napakagaling ni Direk Brillante Mendoza gumawa ng pelikula. Kaya para sa akin, dapat panoorin ng lahat. Yes, abangan natin yan. Anong name mo sa character na banggit mo na ikaw yung pangalan ko dito ay si Roger.
Okay. Anong apelido mo dito, Dat? Roger. Anong apelido? Kasi baka may surname siya dito eh. Rabbit. Roger, Roger. Okay, Rabbit. Okay. Roger, Rabbit. Oo, nakakaya. Oo. So yun, sana, all right. Sana panoorin nyo kasi for sure maganda tong pelikula to. Ako napanood ko na and hindi ako matatakotin pero dito grabe yung puso ko. Parang parang kinakabahan palagi dahil si Maisena. Oo. For sure, papanoorin na. Natatakot ako eh. Feeling ko mas natatakot talaga ako. For sure, maganda talaga yan, di ba? Directed by Brillante, di ba? Pero ito, yes, Marco, yes. Paano ka naghanda para sa yung role? Well, sa totoo lang, nung una, no, kasi si Direk Brillante, he's known na walang mga script na binibigay sa mga artista. Yes. So, syempre, alam naman, syempre, sa industriya natin, laging may script, di ba? So, makakapag-prepare ka sa script mo. Pag binabasa mo na maigi yung script, at syempre, hindi himay-himay mo yung bawat eksena. Pero for me, it was a first-time experience na wala akong script na hawak-hawak. So, kinailangan kong ibahin yung atake ko sa pelikulan to. So, nung nakausap namin si Direk Brillante, ang gusto daw niya, parang lahat ka daw kasi ng mga artista, pag nakakasama siya, they tend to give their 100% or kumbaga, nag-overact sila para i-impress si Direk Brillante. Pero ang sinabi niya sa amin, huwag niyong isipin masyado yung script, huwag niyong isipin masyado yung gagawin niyo, yung mga lines niyo, basta atakihin niyo yung bawat eksena kung paano niyo aatakihin sa totoong buhay. So makikita mo na very natural, very raw. Realistic. Realistic talaga. Kayo nakakatuwa kasi syempre new attack para sa amin tatlo kasi first time namin na walang script na ginagawa. And yun, para sa amin sobrang masaya kasi parang nagko-collaborate kami with Direk. So walang mali, wala ring hindi kanya sasabihin na mali yung ginagawa mo. Basta kung ano yung lumabas na natural na reaction sa mukha mo o sa boses mo, yun yung okay sa kanya. Kumbaga, dapat yung mga galing. Isa talaga dito magaling mag-react sa isa't isa. Kasi wala nga galing. Dapat. Ang galing challenging siya pero exciting. Exciting siya, That full feeling as well. Parang kahit sa sinimo to. Sa sinimo to. Yes. Ayan. Pero eto, kamusta naman na syempre katrabaho si Nacian Lim at of course Julia Barreto? Well, ako, hindi ko naman kasi sila first time na nakatrabaho, no? Si Cian dati, nakatrabaho siya sa isang pelikula na magkapatid kami. So, ayun, ever since before, siguro mga 2017 yata yun. So, nakapag-build na kami ng chemistry together, ng friendship together. So, naging madali yun. At the same time, si Julia naman, nakatrabaho ko na siya sa Dinamuli series namin. Tapos at the same time, matagal ko ng barkada. So ayun, naging masaya naman. Naging masaya yung taping namin, yung shooting namin, tapos yung lock-in. So yun, mas naging close kami tatlo. Pero syempre sa dami mo nang nagawang movie, ano yung kaibahan ng role mo dito sa ibang role? Kumbaga ano yung ngayon mo lang nagawa dito sa role mo na to? Well, para sa akin, first time kong gumawa ng isang suspense thriller na film, no? So para sa akin, iba na agad yun. Pero at the same time, for me, very different, no, yung role ko sa mga ibang ginagawa ko. Kasi usually yung iba, may love story, may love angle, ganyan. Dito talagang intense yung mga eksena namin. Hindi mo alam kung anong mangyayari sa mga characters. So, yun yung masaya kasi syempre magandang iba-iba yung ginagawa mong pelikula or project. Oo, marami bang mga twist na dapat talagang abangan nyo? Ganun pala yun! Marami. At the same time, magaganda yung mga shots ni Direk, maganda yung music niya. So wala, yung editing niya, napakaganda. So yun yung talagang nagbibigay bigat or nagbibigay linaw sa storya talaga na sobrang galing ni Direk magkwento talaga. Okay. So maliban kaila Julia and si Ian, sino pa ba yung iba mong nakakasama sa shoot? Sa bahay na pula? Well, actually, yes. Mostly si yung mayor ng pula. Siya rin yung totoong mayor na nandun sa show natin. Si Miss Ina Alegre. So, artista rin siya before. And siya yung nag-welcome sa amin sa Mindoro, sa Pola. So, ayun. Abangan nyo rin yung role niya. And at the same time, marami pang mga ibang character actors na nandun. Nice. Kumusta naman silang katrabaho, Marco? Okay naman. Ako, sobrang
si Direk Brillante, syempre no una intimidated ka kasi syempre Brillante Mendoza yun, mm-hmm. diba? Pero naranasan namin tatlo na si Direk sobrang ano siya, hindi siya madamot sa ideas niya or sa knowledge niya sa pagbibigay ng guidance sa mga artista. Si Sia naman nagpatulong sa kanya sa pagdidirect, humingi sa kanya ng mga tips, mga ganyan. So, nakakatawa kasi very relaxing at the same time masaya yung shoot namin. Kasi syempre yung lock-in namin nasa harap kami ng beach eh. Diba? So, wow. Wala kaming trabaho. Oo. Swimming kami sa beach, diba? Relax, relax muna. Yes, very. Ang saya. Nako, I'm sure marami mag-aabang dito. Kaya naman Marco, this is now the time to promote. Saan at kailan namin ito mapapanood? Yun, so sa lahat ng mga nanonood sa amin ngayon, ang Bahay ng Pula ay isi-stream na sa Feb 25 only on Viva Max. So sana panoorin nyo. Directed by Direk Brillante Mendoza, starring Julia Barreto, Cian Lim, and yours truly. Yes. Marco, mga social media account mo, pwede mo rin i-promote? Oo, Instagram ko, @GumabawMarco. Ang Twitter ko naman, @MarcoGumabaw. At syempre, meron din akong YouTube, Marco Gumabaw Vlogs. So yeah. Yan, follow natin si Marco. Yes. Baka may gusto kong i-shout out at pasalamatan. Go. Well, syempre gusto kong pasalamatan ng Viva, of course, ang center stage sa pagpili sa akin para makasama dito sa Bahay ng Pula. And ayun, sa lahat ng mga fans na manunood at excited para manood ng Bahay ng Pula, shout out po sa inyo and sana magustuhan niyo po yung pelikula namin and ayun, sana sabihin niyo sa mga friends and families niyo para makanood rin nila. Alright, thank you so much, Marco Gumabaw. It's showtime. Buong pamilya, buong angkan. Kasiyahan ng tahanan. Showtime. Lahat kasama, walang iwanan. Madam People.